dreaming. Welcome back mga ka-team. Magandang hapon sa inyo. So nakita nyo kanina sa intro natin, yun ang Buntok Boulevard. Alright, papunta ako ngayong siguro boundary yun ng boundary ng MAC tsaka boundary ng Sugod tsaka Libagon. So may barangay MAC at saka barangay Gakat siguro if I'm not mistaken. May magandang spot doon. Hindi ko alam mga ka-team, pero sadya talagang na-miss akong tignan yung mga palayan, lalo na yung mga palay na green na talaga. Hindi ko alam kung ano ba yan, paani na yan o ano pa, i-count pa ng ilang buwan bago anihin. Pero talagang fan na fan ako sa mga palayan na ganyan, na green tapos super lawak, super satisfying pa ganyan. Yun nga, dun sa may boundary ng Sugod sa Libagon, kung hindi ako nagkakamali, may lagi akong nadadaanan na pagka nagkaroon ako ng drone, hindi talaga mawawala tong view na to. Talagang kukunan ko to ng aerial shots. Kaya ngayon pupuntahan natin yun ngayon. Solo gaming muna tayo ngayon kasi wala si My Love, kasi meron siyang importanteng nilakad. Alright, so solo gaming muna tayo. Sa mga susunod na vlog natin siguro makakasama natin si My Love. So ang target namin ni My Love, since nakapag-invent na kami nitong drone, is mga rural areas. Kasi itong drone natin, kasi sasabihin ko sa inyo, itong drone natin, ito yung pinaka budget meal na drone na pwede nyong bilhin na nagsisimula pa lang kayo. Yung tipong wala kayong ka-background sa drone, na hindi nyo alam kung paano gamitin, kung paano i-operate, kung ano yung mga maximum height na pwede nyong paliparin, yung mga ganyan. Etong drone natin mga ka-team is budget meal sa friendly use. Friendly use ba? Ibig ko sabihin, yung madali lang siyang gamitin, madali lang siya i-maneuver, madali lang siyang i-operate. Yun baga, kahit na mga beginner, madali lang. So itong drone natin is ang DJI Mini SA na Fly More Combo. Naglalaro yung presyo niya sa mga around 22 to 23, 24 or 25, depende sa shipping. So nabili ko to sa may Altitude Digital. Ilalagay ko yung link sa description sa baba, so pwede nyong i-check mga action cam, mga DJI drones na yung pang high-end na mga drones na pwede kahit saan, malayo yung range, may mga features na makakatulong na may paganda pa yung mga drone shots nyo, yung mga aerial shots nyo. So may mga high-end saka low-end, mga budget meal silang mga drone. So check nyo yung page nila, ilalagay ko sa description sa baba. Alright, so dito na tayo sa may Sugod. So yung paborito kong pag gasolinan is dun sa Phoenix kasi mas mura dun eh. Ayun man, nakapagpagas na tayo. Babalikan lang natin yung bibili lang ako ng makakain doon kasi parang nakakagutom rin eh. Bili lang tayo tinapay tsaka tubig. Roast Bake Shop. Sasarap tong tinapay nila dito. Bili tayo ng
Ito bang mainit na natin? Kapila eh? 5 pat ka buok. The mineral po. O yan, may tinapay tayo saka Nature Spring. Ito yung kakainin natin mamaya. Okay, all goods na. So, tara na, punta tayo sa spot na yan. Sobrang ganda kaya, no? Saan kaya tayo pwedeng tumambay? Diyan, baka pwede dyan. Teka lang, kuha tayo ng picture. Napakaganda dito eh. Talagang na-miss ako sa mga tanawin na ganito. So ayun, ganon-ganon lang mga team. So huwag natin kalimutan mag-enjoy rin pag may time. Kaya huwag tayo masyadong die hard sa trabaho natin. Enjoyin natin yung mundo, enjoyin natin yung buhay natin. Maraming salamat sa pagtangkilik, maraming salamat sa pagsuporta sa aming channel, and kita-kits sa susunod na mga video. Maraming salamat at ingat palagi mga ka-team. Peace.